guys! Hello, good morning! Ito-vlog ko ngayon kung paano yung mga hapon ng big kanin nila iso-store na pang matagalan. Ang turo sa akin ng asawa ko, pag nagsaing ka ng madami, ilagay mo sa plastic. Ang kailangan mo lang is yung plastic wrap. Tapos, ilalagay mo siya dito. Ilalagay mo. Kung nakikita ko siya. Tapos, lagyan mo. Yung sabi, may napanood kasi ako nung dun sa Japanese program yata yun, na mas masarap yung kanin pag hindi mo siya bilugin. Ilagay mo siya ng palapad. Tapos, ito. Tapos, ito. Gano'n mo siya. At gano'n. Pagkatapos dito, ganito na siya. Saka mo ilalagay ito sa freezer. Repeat. Ulit. Hanggang sa matapos. Tapos dito. Saka mo siya ilalagay sa freezer. Sorry kasi nakaano pa ako. Tapos, kami tubig. Kasi kami nagsasaing. Kasi dalawa lang din kami. Kaya yung ginagawa ko, natulong na sa akin. Parang yung bigas. Saka ilalagay siya sa freezer. Tapos, pag kumain ka na, saka mo siya i-microwave for 2 minutes. 2 to 3 minutes. Hanggang sa lumambot. Konti lang din kasi kami kumain. 5 kilo namin na bigas is di kasi kami talaga sa sa kanin. Kaya yung 5 kilo namin bigas is good for 1.5 na yun. 1 month and half months. Kaya nagsasaing ako. Pag wala na, ubos na yung laman ng freezer namin. Saka ako nagsasaing. Bali ito na lahat yung kanin na nagawa ko. Ito na siya lahat. So, bali, palalamigin ko lang ng konti. Saka ko siya ilalagay sa loob ng freezer. Mas maganda to pag pagod ka na. Pagod ka galing sa trabaho. Hindi mo na kailangan magsaing. Pag gusto mo siyang kainin, ilalabas mo lang siya sa freezer at ilalagay sa microwave for 2 to 3 minutes. Tcharan! May kanin ka na. Parang bagong saing lang din siya. Kaya ito yung technique ng mga Hapon. Okay, ito ulit. Bali, ito lahat yung nagawa ko na kanin. Ilalagay, kasi lumamig na siya. Ilalagay ko na siya sa loob ng freezer. Maganda kasi yung yung kanin ng mga Hapon. Tingnan niyo. Ang lusog nila. Kaya tataba ka kaagad pag hindi ka nagdahan-dahan ng kain. Masarap kasi ng kanin nila. Kanin ta lang, ulam na. Kaya pag hindi ka nagdahan-dahan, talagang lulubo ka. Kaya, natapos ko na lahat siya ilagay. This is for today. Thank you for watching to my vlog.